50 pesos na isang piraso. Boss Maeng, magkano yung bangus mo? 150 boss, 150. Isa lang ang presyo? So 150 po per piraso ng kanya mga bangus ni Boy Bangus. Medyo may paggalaw ang presyo. Shout out sa iyo, Lodi. Taas ngayon ang Golden Pompano, no? Umabot ng 370 ang per kilo. Oh, wala. Ikaw pa lang na daanan ko dito na may tindang Golden Pompano. Sarap niyan. Lalo kinamatisan. So, yung mga per kilo po dito ng yellowfin tuna na inyo pong mabibili ay 140 na per kilo. Ayan po yung mga latag, no? Ng kiluhan. So, wala pa tayong baha. Tinda mo? Wala na, boss Lando eh. Magkano presyo? 260 lang, boss Lando. 260 na per kilo. Mababa ngayon ng ano mo ngayon, bisugo. Babang Bossy, magkano ngayon yung alimango mo? 400 400. kilo. Nagano ka ba? Nagpapasabay ka ba? Makukuha ko ba yung mga number mo para maibigay natin para pag kinonta ka? Sige. Kasi ang dami pati sa isda ninyo. Ang dami message sa akin sa mga message ko. Kaya nyo ba yun? Yung magpapasabay, papalalamog? Oo. Hindi, sila na magbabayad, no? Sila na magbabayad pagka motor. Eldrin na lalamog. Hindi, yung mga motor lang na ano, 180, no? Tapos yung mga lumot natin ay 200 pesos na per kilo. So napakaganda, no? Yan po yung presyo. Kano po per kilo? Shoutout kay Ricky. 140. Ayan, 140 po sa per kilo, no? So paubos ang latag ni Kuya Ricky rito, oh. So yan na po yung nakikita natin. So balik sa galunggong, 150 po na kilo. Shoutout sa'yo, geng-geng. Yung geng-geng. Ayun, shoutout sa'yo. Nasaan ang papa mo? Ayan po yung mga per kilo ng mga bisugo. 180 sa per kilo. 180 rin po sa mga isdang espada, no? 100 pesos po sa per kilo ng gulyasan. So meron tayong nakita ditong pandaing, no? Pandaing po na bangus sa halagang 120 na per kilo. May mabibili po kayong galunggong sa halagang 70 pesos na lang po na per kilo. So bagsak presyo. 70 pesos na lang po. At yung mga tulingan po natin dito ay 80 pesos na kilo. Gulyasan ay 80 pesos, no? Ay 100 pesos sa mga tumpukan. Mga 100 pesos na tumpukan po rito, no? namin, 100 ng gulyasan ay walang... Shoutout sa mga kamag-anak ko sa Canada. Ayun, bossing magkano ang kilo? 120 lang. Ayun po. Yan, tunay yan, di tamalayan. 120 na lang po na per kilo ng mga pogita. Mga tumpukan na inyo pong mabibili. Good morning. Sa sitwasyon po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So sa mga oras na to ay wala pa tayong nakikitang malaking tubig. So patanghali ang tubig po dito sa Malabon Fish Market. At gaya po ng dati ay marami pa rin sa ating mga kababayan ang dumarayo. So kasi pag tanghali na rito ay yung mga latagan po, kapag malaki tubig, yan po ay umaakyat po sila kapag akyat po ng tulay. So hindi natin maiwasan dahil nga siyempre sino nga bang mamimili kung ang baba ay malaki ang tubig, no? So kaya mag-update tayo sa oras na ito. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go. So kuwang-kuwa ka ngayon, ha? So update tayo, no? So si Boy Tilapia at si Boy Bangus. So nawawala si Boy Tilapia. Dito tayo sa mga presyo ng latagan ni Boy Tilapia. Shout out sa iyo, Boy Tilapia. At nagkasalubong pa sila. Dinaanan niya lang si Boy Bangus. So, yung mga presyo ng iyong mga tilapiang Batangas, 90 pesos na kilo. So, presyong pangmasa. So, mamaya babalikan ko kayo, ha? Oo. Babalikan kita mamaya at update ko lang yung mga presyo. Magbabaybay muna ako sa kahabaan ng Malabon Fish Market. Wait lang.
Kilo naman po dito na mga presyo ng ating yellowfin tuna sa halagang 160 na per kilo. Yung po kasi kaputi nasa inyo eh. Dinala ng kapatid niya na eh. Sa latag na bangus ni Boy Bangus, eto. Meron pong 50 pesos na isang piraso. Boss Maeng, magkano yung bangus mo? 50 boss, 150. Isa lang ang presyo. So 150 po per piraso ng kanya mga Laki yan. bangus ni Boy Bangus. Ano ba gawin? Pulutan? Uyaw, uyaw. Ay, sabi ko nga ba eh. Ang pulutan mo. Boss Maeng, shoutout sa'yo ah. So yun na, yung update natin sa kanya mga latag at presyo ng mga bangus. Ang yellowfin tuna ay nagkakahalaga ng 160 kada per kilo. At yung bangus niya ay 130. El, balik ako. So, presyohan ng mga latagan sa inyong nakikita. Ayan po. At yung golden pompano, medyo may paggalaw ang presyo. Shoutout sa'yo, Lodi. Taas ngayon ang golden pompano, no? Umabot ng 370 ang per kilo. Oh, wala. Ikaw pa lang na daanan ko dito na may tindang golden pompano. Sarap niyan. Lalo kinamatisan. Dati ano lang, nakaraan na magkano, 320 no? Ngayon laki ng pinalo ng presyo. Lodi, salamat ha, thank you. Salamat. Dapat nga pala kay Ate Noemi, ng Valenzuela. So shoutout po. Bumili 4 na kilo. So yung mga per kilo po dito ng yellowfin tuna na inyo pong mabibili ay 140 na per kilo. Ayan po yung mga latag no ng kiluhan. So wala pa tayong baha. Maya pa boss nato, kaya sulitin natin kat mura. Nakikita ko parang umaagos na naman sa fishport eh. So yan po yung presyo ng latagan no ng yellowfin tuna. Shoutout, idol. Shoutout. Good morning, good morning. Shoutout sa mga nakakilala sa akin dyan. Ano pala kay Tilapia ngayon lang? Taga-subaybay nyo ako dito sa baha eh. Ang laki ng tubig no, dito pa pala tubig eh. Ang laki. Kaya nga eh. So salamat, thank you ha. Ayun. So, nandito na tayo sa mga bentahan ngayon ng alimango. So, alamin natin yung mga presyo ng kanyang alimango, no? Ayan, yung mga alimango. So, konti lang po yung latag. Alimango, no? Babae, yung mga latag ng alimango. Alright. So, ito po yung mga mamimili natin na dumayo po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganyang karami po ang ating mga dumagsa, no? Para mamili ng kanilang mga uulamin sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito na tinda mo? Wala na, boss Lando eh. Magkano presyo? 260 lang, boss Lando. 260 na per kilo. Po, Mababa ngayon ng ano mo ngayon, bisugo. babang. Bossing, magkano ngayon yung alimango mo? 400 400. kilo. Nagano ka ba? Nagpapasabay ka ba? Makukuha ko ba yung mga number mo para maibigay natin para pag kinonta ka? Sige. Kasi ang dami pati sa isda ninyo. Ang dami message sa akin sa mga message ko. Kaya nyo ba yun? Yung magpapasabay, papalalamog? Oo. Hindi, sila na magbabayad, no? Sila na magbabayad pagka motor. Eldrin na lalamog. Hindi, yung mga motor lang na ano. Bayad na yun, kukunin na lang.
o kukunin na lang dito, kukontakin na lang kayo para pag-contact na may latag kayo, hindi na magbabayad doon. Shout out! Tiksikan! So shout out sa'yo, Lodi. Kaya, salamat! Oh, shout out muna sa'yo, Bito. Ayun, shout out. So, good morning, good morning. So, update na tayo sa mga latagan dito na ating pong iba-vlog. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, yung mga halaga dito ng mga tumpukan ay 50 pesos at 100 pesos. So, ito yung 100. Ito yung 50 pesos, no, na latagan po nila ng galunggong. So, yung mga kilo na mga hipon ay 180, no? Tapos yung mga lumot natin ay 200 pesos na per kilo. So, napakaganda, no? Yan po yung presyo. So, dito naman tayo sa latagan din. So, mga hipon, no? Napakamura po ng kanilang bentahan po ngayon dito sa Malabon. Shout out po, good morning. So, ito po yung presyo pa rin po ng hipon. 180. Yes, of course. Ayan, 180 po, no? Yan pa lang po yung nakikita natin latagan dito na mga 180 ang mga per kilo. So, medyo maliit po siya. Ito po yung mga tilapia, oh. Magkano po per kilo? Shout out kay Ricky. 140. Ayan, 140 po sa per kilo, no? So, paubos ang latag ni Kuya Ricky rito, oh. So, yan naman po yung nakikita natin. Oh, shout out sa'yo. Shout out nga pala sa collector. Shout out. Salamat. So, nandirito tayo, no? Ito yung presyo. 220 naman po ang per kilo ng ngipon. So, dito, yung mga latagan nila ng mga 50 pesos. Salay-salay, no? 50 pesos lang po yan na latagan at bentahan po nila. So, yan po yung mga pangating isda. So, balik sa galunggong. 150 po na kilo. So, yan po yung presyo. So, dito, 220 na kilo ng ngipon. So, ito na lang po ang ating mga inaabutan na latagan, no, sa Malabon Fish Market. Shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout. Good morning. So, presyo ng mga tilapia, no, 100 pesos sa tumpok. So, dito ay 70 pesos naman po na per kilo. Nandiyan ka pa rin. So, yan po yung mga kilo ng tilapiyang Batangas at tumpukan. So, ito po, ayan, binibidyo po natin, no? 90 pesos. So, mababa po ang mga presyo ng mga tilapiyang Batangas sa Malabon Fish Market. 100 pesos na kilo. Ayan, Batsyanga. Ayan, sariwa po. Batsyanga. No? So, shoutout sa'yo. Oy, geng-geng. Andong ka, geng-geng, ah. Oh, shoutout sa'yo, geng-geng. Yung geng-geng. Ayun, shoutout sa'yo. Nasaan ang papa mo? Ayan po yung mga per kilo ng mga bisugo. 180 sa per kilo. 180 rin po sa mga isdang espada, no? Mga espada na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Nay, salamat po, Nay. 100 pesos po sa per kilo ng gulyasan. So, meron tayong nakita ditong pandaing, no? Pandaing po na bangus sa halagang 120 na per kilo. So, yan po yung mga presyohan na ating pong ina-update. So, padulo na tayo sa kanilang mga latagan. So, dito ay 220 na per kilo ng hipon. Hawak ko din.
Mura at presyo. Sulit. So dito, may mabibili po kayong galunggong sa halagang 70 pesos na lang po na per kilo. So bagsak presyo. 70 pesos na lang po. At yung mga tulingan po natin dito ay 80 pesos na kilo. Gulyasan ay 80 pesos, no? So yan po yung mga presyo ng kanilang latag. Shoutout sa'yo, Tiyo. Shoutout sa'yo, Kagawad Eric Galliano. Shoutout. So sa mga tumpukan ay 100 pesos. So nandito tayo ngayon, so wala ng tubig. At mamaya po lamang ay papasok na naman po ang tubig dito sa Malabon Fish Market. So ito yung mga presyohan ng kanilang latag na inyo pong mabibili. So ganito lang po yung mga latag na ating na-update, no, sa Malabon Fish Market. So yung mga presyohan na ating nakikita rito ay 100 pesos sa mga tumpukan. Mga 100 pesos na tumpukan po rito, no? namin, no? 100 ng gulyasan ay iba lang. Shoutout sa mga kamag-anak ko sa Canada. Ayun, shoutout po sa mga Baka pwede nyo na akong kunin. kunin. Nahihirapan na daw po siya maghanap buhay at magbenta ng isda. Shoutout sa iyo. Mga kamag-anak ko dyan sa Canada. 150 po sa kilo ng pugita. Dito kayo sa Malabon, hindi na So, tumpukan po dito ng mga isdang lapu-lapu o sari-saring isdang bato ay 100 pesos na tumpok o yan, no? 120 na per kilo. Salamat po. Thank you. So, shout out. Dito na si Boss Lando. Ayun, shout out po kay Boss Lando Explorer. Shout out sa iyo, Boss Jeff. So, tumpukan ng kanyang tilapiyang Batangas. Tilapyan ka na, Boss Lando. Tilapiyang gala. Sandaan lang yan. Tilapiyang gala. 100 pesos na tumpukan. Thank you, thank you. Shout out sa inyo, Boss Ed Compact. Shout out. So, ito na po, no? Ayan. So, sa nakikita nyo po ngayon dito sa loob po ng Malabon Fishport. So, unti-unti na po papasok ang tubig dito. So, ibig sabihin, patangali ang laki ng tubig. Kaya yung mga mamimili natin sa umaga ay libreng-libre pa kayo para pumunta dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa inyong lahat. Shout out din sa iyo, Boss Ed Compact. So, update natin yung mga presyon pa dito na ating nababaybay o nakikita sa kanilang mga latagan. So, ito po yung mga isdaang binluan. Hindi po kami ahon. Puro lubog, araw-araw po, lagi may tubig. Lubog na, lubog. Lubog lagi. Para kabaliktaran, aahon. Malabon ahon. Kasi ngayon ahon, kabaliktaran, Lubog. kabaliktarin. Oh, yun nga po eh. Saan po? Kapahap. Yan. So, yun na. At na-update natin, no, itong kalooban ng o labas ng Malabon Fishport. So, kuya, salamat po. So, dito tayo sa latag pa rin ng isdang pugita, no? Bossing, magkano ang kilo? 120 lang. Ayan po. Yan, tunay yan, di tamalayan. 120 na lang po na per kilo ng mga pugita. Tapos mga tumpukan na inyo pong mabibili, no? Ayan. So, yung mga tumpukan na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out! Mga surahan, ayan. Magkano tumpok niyan, Lodi? Sandalan yan, 100 pesos sa mga surahan na tumpukan. At mga latag po ng tilapiyang Batangas dito, ayan. Yung po yung mga presyo ay 100 pesos na tumpukan. Good morning! Ayan, mga 100 pesos, no? Ano yan? Apagi. Tilapia, boss. 100 lang yan. Salamat, thank you. So tawid tayo dito at sa ngayon po ay wala pa rin tubig tayong nararanasan pero sa nakita po natin sa Malabon Fishport sa loob, no? So medyo lumalaki na siya pero patanghali ang laki ng tubig. So nandirito tayo ngayon sa mga latagan ng tilapia. So good morning po. Shout out. Ayan, yung mga latagan po nila dito ng tilapia ang Batangas, no?
So 80 pesos at 100 pesos na mga per kilo. Wala ganong latag ng isda. Oo. So ito 90 pesos sa per kilo. Pag may tumawad ng 50, bigay ko na yan. 50 pesos. Oo. Ayun, pag may tumawad 50 pesos kilo. Lahatan. Namimigay na. So dito tayo kay Kay Brian Flores. kay Boy Hipon. May pangalan na. Dito tayo kay Hipon tayo kay Hipon. Ano po ipon? Bossing, magkano kilo ng hipon? Yeah. 300. So per kilo po dito ng hipon napakaganda ay 300 pesos. So, yan po yung ating in-update sa kanilang mga latagan dito po sa Malabon Fish Market.